Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durs TV Update. Panibagong balita na naman ang ating tatalakayin at pag-uusapan sa update nating ito. So una, ipiplex ko muna sa inyo itong naging post nitong si Atasha Mulak, tatlong picture, kuha po sa dagat. So ayan, ipiplex ko po sa inyo habang itong si Atasha ay nakatayo at nakikita uh, yung background niya no? na dagat. So marahil sa yate po ito. So ayan po, napakaganda na isang Atasha mulak. No? Kahit bata pa, napakatangkad. Napakaganda po ng height nito. And speaking of Atasha Mulak, eto na naman at plenex niya po ang ini-endorse niyang Cetaphil. So ngayon na nasa gulp naman sila, no, kanina po ito ha, plenex niya po itong Cetaphil na sunscreen na merong SPF 50+. Plus, no? So Isang brand ambassador na din itong si Atasha Mulak para po sa Setapil Nakakatuwa kasi ang dami na pong iniendorso nitong si Atasha na brand. So parami na po ng parami ang mga brand na hawak ni Atasha. Una Jollibee, pangalwa yung Bench. Itong Cetaphil and alam ko meron pa po eh. Nakalimutan ko lang kung ano-ano yung mga yon Pero still, congratulations Atasha Mulak sa tinastama sa mo ngayon na kasikatan. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa van ng Itbulaga na kung saan, di ba pinakita po ito sa Itbulaga, na kung saan ngayon iniintriga na naman po ng ilang take defender, lalo na po itong si Proknoy. Sabi kasi ni Proknoy, unang kopya segment ng Echo Time, ikalawang kopya daw ban ng G. Sagedli. Ikatlong kopya daw abangan natin para hindi daw halata. So pinaparatangan niya po ang Itbulaga, ang TBJ na nangungopia daw. Kinopia daw yung ban. Samantalang 2016 pa lang po may ban na ang Itbulaga TBJ. So ayan o. Ipiplex ko na lang po sa inyo. Nakatatak dyan Itbulaga at ban po yan. So ngayon naman yung uh, ban po dyan sa Itbulaga TB5, nag-level up syempre. May tatak na po, may imprenta na ng mga mukha ng mga legit tower cards sa pangunguna ni Tito Big and Joey. Tapos ngayon, iniintriga nila na ginaya daw yun. Diyan sa Gisaget, Lisos Mio Marimar. Ngayon lang ba sila naging tao para gayahin niya ng Tito Big and Joey samantalang 2016 pa lang may bana na po nagamit ang Itbulaga? Susmiyo, sabi nga po ni ito ang true Itbulaga Defender Network. 2016 pa lang meron ng sugod bahay ban ang Itbulaga sa barangay. Sino ngayon ang tunay na gaya-gaya? E eh, di TBJ pa rin naman original niyan. Ingat sa makamandag na fake news ni Ves at Buloknoy. So ayan, binasag po sila ng uh, TBJ Defender na si ito ang True It Bulaga Defender Network. So grabe no, lahat ng pwedeng nilang may issue ay gagawan po nila ng issue. Masira lang po at magmukhang manggagaya ang Tito Bik and Joey. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa ratings for April 6, 2024, Saturday po yan, na kung saan makikita dito na pang uh, rank 4 ang it show time na merong 9.7% at itong it bulaga pang 12 na merong 4.4%. So ang taas ng Ed time, ano, wala pa pong inilalabas na for April uh, 8 no na ratings. Ewan ko kung bakit nila binibitin. Mababa ba yung uh, ratings ng Showtime kaya hindi nyo nilalabas? Ba, eh, nakatutok na kami. Samantalang kayo, eh, parang binibiting nyo. Webes na ngayon, pero wala pang ratings para dun sa Monday. Ano kaya yun? Samantalang pag-usapan naman natin ang revelation po tungkol sa dalawang Dabber Walang iba kundi po kay Atasha Mulak and syempre, kay Andres Mulac ng isa po nilang nakatrabaho o kasama dito sa sitcom na The First Family. Ayon nga dito, Bayani Agbayani tinawag na future superstar sina Andres at Atasha Mulac. Sabi dito na si Bayani Agbayani na future superstars ng Philippine Entertainment Industry si na Andres at Atasha Mulac, ang kambal na anak ni na Aga Mulac at Charlene Gonzalez. Nasubay Bayani Bayani ang paglaki ni na Andres at Atasha dahil sa matagal na panahong pagkakaibigan nila ni Aga. Hindi akalain ni Bayani na darating ang araw na makakasama at makakatrabaho niya ang kambal sa The First Family, ang sitcom ng TV5 na pinagbibidahan ng pamilya Mulak. Si Natasha at Andres, sabi ko nga sa mga kakwentuhan ko para mga Hollywood actor ang itsura na ipinanganak sa Philippine Showbiz at my parents na parehong mababait kaya napaka down to earth din na mga bata. Mga future superstars sila pahayag ni Bayani na makausap siya ng cabinet files ngayong miyerkules, April 10, 2024. So kahapon ata to, or ngayong araw ba? Uh, oo, ngayong araw. Kwento pa ng komedyante, ang sarap ng pakiramdam, nakasama ko sila sa The First Family dahil ang pamilya ni Aga itinuturing ko ring pamilya ko. Maliit pa sina Andres, Atasha at ang mga anak ko, nagkikita at naglalaro sila kapag nagkabakasyon kami sa mataas na kahoy. Ang bahay bakasyonan nila sa Batangas. At ngayon nga, tapos na sila ng kolehiyo at mga artista na kasama ko naman sila sa The First Family bilang mga pamangkin ko. So, ah, uh, pamangkin po pala si Atasha nitong si... Bayani Agbayani sa The First Family. So, yun po pala yun. Ayon pa dito, first project nila na magkakasama ang uh, the first family. At least, family ko naman sila sa sitcom namin. So, yan po ang revelasyon ni Bayani Agbayani sa dalawang double cards natin na si Atasha Mulak and Andres Mulak. So, napaka ano talaga ng mga komento po nila at opinion dito po kaila Andres at Mulak. Talagang, bawat isa kahit sino sinasabi po nila na napakabait nila Andres, ni Atasha Mulak, once na nakahalubilo po at or nakasama niyo po ang dalawang ito, napaka down to earth, parang hindi mo mararamdaman na isang ordinaryong tao ka lang pagkaharap ninyo itong kambal ni Aga Mulak and Charlene Gonzalez. Kasi napakaganda po talaga ng pagpapalaki na ginawa po ng mag-asawang Aga and Charlene, kila Andres and Atasha Mulak. No, talagang uh, grabe, napapahanga po nila yung mga tao. Kaya ako, agree din ako sa pananaw nitong si Bayani Agbayani na darating ang panahon, superstar talaga itong sila Andres at Atasha. Kasi maganda na, talented pa. ba diba? So, saan ka pa? So, sila po yung next generation na kung saan, eh talaga namang pagsisigawan, titilaan, hahangaan po ng marami. No? So, hindi na ako makapag-antay na mangyari yung uh, mga bagay na yan kila Andres and Atasha Mulak. So ngayon pa lang na 2024, congratulations na Andres and Atasha sa mas mataas na achievement na makukuha ninyo dito sa showbiz industry. Alam ko napakauhusay ninyo and sa pagtagal ng panahon, mahasa at mahasa yan. So kung ngayon nahihiya kayo, sa mga susunod, wala na yung hiya ninyo kasi mahasa kayo dala ng mga proyekto na ginagawa ninyo. So hanggang dito na lamang pong update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsabaybay.